business.
Mega love shout out, Chicken Jackie. Good morning, good morning.
Mega love shout out, Uno Vlog. Good morning sa'yo. Magandang umaga din kapatid na Uno Vlog. Pwede ka po magbaba ng bahay mo dyan kapatid na Uno Vlog. Meron ka na pong moderator kapatid na Uno Vlog, pwede ka po magbaba ng bahay mo dyan, or kung gusto mo po, punta go to channel ka na lang para madikitan mo po yan mga nandyan sa baba. Salamat kapatid na Uno Vlog sa patamsak.
Big love shout out sa lahat. Shout out sa 6 million in the house at sa 7 patamsak. Maraming salamat guys sa inyong pagbisita sa live ko. Sa gusto po dyan magpa-member, pwede po kayong magpa-member. At sa medyo may sobra-sobra dyan, pwede po kayong magpalipad. Baka naman guys. Mega love shout out, pizza. Good morning po. Ang ganda ng pangalan ng pamangkin mo ha. Shout out sa'yo, happy birthday. Pero hindi ko babanggitin yung pangalan. Happy birthday na lang kung totoong birthday niya. Ang ganda kasi ng pangalan, no? Hindi ko babanggitin. Bad yun. Napanood ko na yun sa ibang mga influencer, yung mga nagpapa-shoutout, yung mga pangalan, yung mga Japanese name. Ganyan na ganyan yung mga style ng mga pangalan eh. May malala pa nga dyan ng mga pangalan eh. Hindi ko siya shout out. Ganda ng pangalan, no? Salamat sa pagpasok, kapatid na pizza. Patamsak naman guys, baka gusto niyo pong magpa-member dyan. Isa-shoutout ko po kayo sa aking mga regular videos o dito po sa aking live. Isa-shoutout ko po kayo at ipiping ko po kayo dyan every live ko po sa aking live stream. Baka naman gusto niyo pong magpa-member.